Shoutout guys, another tutorial, another hit song. Ang kantang ito ay, title ay Yakap Sa Dilim at Capo at ang original. At ito ay chords na ginamit ito ay Orange and Lemons. Ay kaya nyo ito i-play, tuturo natin isa-isa, part by part. Start chords, intro muna. Ito mga chords ng intro, kita ko muna. Yung instrumental lang intro. Dalawang linya sa intro. Sandal mo sa, so F, then D minor, okay, F, D minor, then ang third chord ay isang F, G minor 7. So G minor siya, remove lang na itong isa. Okay, G minor siya, remove lang itong isa. Sa third fret yan, third fret. Okay, then C, then second line F pa rin, then D minor pa rin, and then hold ng G minor 7. Sandal mo. So play natin na. Then string pattern pala, down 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 lang, pero timing lang ganito. Down down down. So merong silent na dalawa. Down down down. Okay? Okay, gets? Down down down. Ang huling dalawang strum ay silent. Down down down. Okay, play natin. Intro. C, then second line F, then hold ng G minor 7. Okay? Sandal mo sa, get, yan ang buong intro. F minor, C. Sandal mo sana, then ang chords ay yun pa rin. Verses, F, yun pa rin. Then C, and then may part na yung dilim. So A minor 7 mo rin ito sa A minor 7, then D minor, A minor 7, remove to isa, okay, then D minor, then C sharp. So C sharp lang para hindi na kayo mahirapan. Ganyan ang B 4th fret. Habang tayo, then C. So, ang mga chords na screen naman yan ang chords ng verses. Play natin ulit. Sandal mo sanang down down. Na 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 na. Then A minor 7. Mali. Then D minor. Then C sharp. 4th fret. Habang tayo. Then C. Yakap sa dilim. Yan ang chords ng verses. Then ulitin lang. Na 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 na. Once verses to na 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 na. Yung A minor 7. Sharp. Naman tayo ay C. Then yung ewan ko anong part yun, parang refrain. Meron na, pakita ko muna. Try natin. Meron na tayo. Yakap sa dilim. Oh man, na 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 sa dilim. Tayo. So, first chord doon ay B flat, B flat sus. So, position muna natin ang B flat. So, tatlo lang itong dalawang to. Second and third yan second and third string. Then ang bass, B flat sus yan. Itong dalawa lang ang ating iso-strum. Ang ibang string ay naka-silent. Then, ganito lang. Move natin ang isang fret lang. Gets? Tatlong string lang yan, two string lang. Ito, then third and second. Then ang the rest ay silent or naka-mute. Okay? Tatlong string lang yan. Sandali, gets? And then D fret minor sa 6th fret. Oh, 6th fret yan gaya ng B minor 6th fret. E flat minor. Na na na, then G sharp, then ulit na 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 sandali, then C sharp, habang tayo, then C, yakap sa, so play natin na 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 na, refrain, play natin refrain. Eto na, three strings lang yan, na na natin, eto na to, gets. Then
D sharp. Ano tayo, then C. Yakap sa dilim. Okay? Yan ang mga verses at refrain. Then tapos ay instrumental part. So sa instrumental part tapos ng refrain ay ulitin lang ang mga chords. Deng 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 deng. Ulitin lang ito. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Then kakanta pagkatapos ng instrumental kakanta. Habang tayo'y yakap sa dilim. Then repeat ang refrain. Na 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 na. Repeat lang, repeat. Tayo na sa dilim. Na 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 sandali. Repeat lang, repeat. Tayo kap. And then dito guys, change key guys, change key tayo. Pagkatapos ng refrain, second refrain to or chorus, siguro chorus to. Tayo, ito na tayo magkaya. Ending na, ending. Yakap sa dilim. Then change key, C sharp. Okay? Ulit. Ito tayo magyakap sa dilim. Then change key, C sharp. Na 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 na. So dito na tayo sa change key, ending. So C sharp. F sharp. F sharp na. And then E flat minor na. Okay, sa ika-ano na fret. And then fourth fret para sa G sharp minor 7. Gaya ng kanina, move lang na isang fret. Na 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 na. Then C sharp na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. And then sa yung mag-iiba, B flat minor, B flat minor. And then D. Habang tayo'y, and then ang ending ay C sharp. Then F sharp sa dilim. So play natin ang change key or last part, play natin. Dilim. Last part. Na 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 na. Last part na to B flat minor, B flat minor, then D. Habang tayo, then C sharp. Then ang ending F sharp. Dilim. So yan lahat guys, ang mga chords. Nakasunod na yan. Repeat nyo lang kung meron kang na-miss na part. Yan ang mga chords pati ang pinasimpleng string pattern. At sa mga naganap ulit ng mga manipis na string, ito gaya nito manipis na string, madali lang mag-practice kapag ganito. Madaling mag-practice kapag ganito ang string natin kasi hindi masakit sa kamay. Meron tayong Shopee link sa baba. Check nyo lang link nasa description. Pati ang pampakinis ng fretboard. So hanggang dito muna. Yun na lahat. Replay nyo lang kung meron kayong na-miss na part. Nakasunod na yun. Hanggang dito muna guys. Bye. Sandal mo sana ang